love, samahan natin si Tommy. Mag-grocery daw siya. So, samahan natin. So, this vlog is about Tommy's grocerying. So, i-focus lang natin yung camera and I'm not allowed to see anything. I will try my best. Yeah, good luck with that. What? Good luck with that. I will try my best not I don't want to buy it. I don't need that. We got plenty of that. Don't do it. But you behave yourself today, huh? Gotta get chicken for the dogs. I don't need no more chicken for the dogs. Yes, you do. Last time you gave them chicken breasts that I got for chicken cutlets, and you gave to the dogs for their food. Ay, nako. There you go again. So, you behave yourself. You get what you need to get. I'm not gonna say anything. I'm just gonna vlog you, okay? Okay. Okay, love? You promise? You behave. Han! Promise? Yeah. Promise you're not gonna say anything. Okay, I'm not gonna promise. But I will vlog you. You're not gonna promise. Okay. How hard is that to promise? So ngayon, nakapasok na kami sa tindahan. Ang una niyang pinuntahan is yung mga pagkain or treats ng ating alaga. So yun talaga yung pinakauna niya. So tinatry kong walang sasabihin pero itry ko talaga guys kung kaya ba natin. Ano? This is Florentine, so this one. From Primavera. Oh my goodness. You still have in the garage, han? Huh? So yun, una, hindi ako nakapagpigil na sabi ko talaga, no? Sana naman na wala akong nasabi kasi talagang sabi ko wala akong sasabihin. So ngayon, andito siya sa pagkain niya. Tingnan natin. Andito siya sa mga lugar na kung saan ito yung mga ginagawa niyang sandwich, no? Hey, how are you, Zach? I'm doing right. Can I get 2 pounds of provolone cheese that's on sale? Really? What is that? $5. How much? $5. $1. Wow, that's... Well, how much is the review by the whole thing? Less than that. Serious? We're gonna get shrimp and... Andito kami ngayon sa Itlogan. Itlogan ni Tommy, charot. Andito kami ngayon, so yun, tingnan natin. Get 2 dozen only. Or 5. Natawa ako kasi sinasabi ko 2 dozens and then ang alam ko kapag to gawin niyang 3. So sabi ko gawin mo ng 5 para 6. So ngayon sabi niya wala na daw siyang guys, milk. Pero meron pa doon sa bahay mga loves. Pero wala akong sinasabi dito kasi talagang umiinom naman talaga siya ng milk, no? At ngayon sinusundan-sundan ko na lang siya kasi talagang sinusundan ko na lang siya kung ano talagang plano niya, no? Tingnan natin kung saan punta. Bigilits? No, I have a lot of bread. Make sure you eat what you're gonna get because you just got me a lot. From Costco. What did you get me? Kusani. So, habang naghanap siya sa kanyang bread na gustong-gusto niya, nakipagchika pa siya dito. Oh, mahilig talaga yan si Tommy makipagchika. O, diba, damay pa ako dito. Once in a while, once in a while when I'm in New Paltz, I go to that Fryhoffers sale place, and they'll have it marked down, yeah. Once in a while. I don't always go out of my way to go to that. I'm so lazy. I'm lucky I'm here today. Have a nice day. Yes, sir. Okay, You know what? What's the expiration? 8/29. Ito, yung pinunta namin dito is, ito yung request ko sa gulay namin ngayon, shrimp. So yun, siya yung naghanap kung alin yung maganda. At saka nagtatanong-tanong din siya sa akin kung talagang ito ba yung gusto ko. So, ako na lang yung pumili. At saka nahirapan ako guys kasi ang mahal talaga ngayon ng seafood, no? At move on sa ibang section ng ating karne na naman. Dito tayo sa karne. Manok daw ito para sa ating alagang aso. At of course, sa kanya daw bumili din siya ng para sa kanya kasi nagustuhan niya yung luto kong chicken. So, kaya yon. Obviously, mahilig sa chicken thigh itong aking asawa. Yun yung pinakagusto niya. Glad you weren't going to say anything else. I forgot. Let's go. I knew you wouldn't make it.
Ay, nagreklamo si Tami mga loves kasi ang dami kong sinasabi daw, you know. Hindi ko naman siya pinagbawalan. Pero alam niyo mga loves, akala ko wala akong sasabihin. Pero meron akong mga kakunting mga sinasabi, so pinagtawanan na lang niya ako. Sabi niya sa akin, hindi ko daw kinaya, kailangan ko daw magsalita. O diba, kilala na ni Mister ang asawa niya. Ganon talagang buhay. At finally, tapos na siya. Ito lang yung nabili namin. At ready na tayo magbayad. Lalabas na tayo dito. Tignan natin sa labas kung anong ganap. Right here, this we're gonna go this way. Right here. I'm filming you. Your eyes is looking in it, huh? I'm filming you. I saw you. Can you do that? Nalaoy, we don't have a bed. Put the chickens on the bottom. Huh? Chicken in the bottom? Okay. All chickens? I don't like this guy doing this. At ngayon, andito na tayo sa bahay at nahirapan si Tami. Kitang-kita nyo naman, no? Nahirapan kung saan ilalagay yung binilihan niyang cold cuts kasi ang dami. So ngayon, nag-isip siya kung saan niya ito ilalagay. At itong pusa namin, tignan nyo naman yan. I'm looking at you, honey. There's a bat here, honey. Yun, busy siya kung saan niya ilalagay kasi talagang punong-puno mga loves. Iwan ko na lang sa kanya. At alam nyo guys, ito yung mga talagang nagpapasaya sa kanya. Kapag nagutom siya, ito yung madali niyang kunin. Kapag magtatrabaho siya, ito yung madali niyang sabi ko sa kanya, delikado po itong cold cuts, Dr. Midong, kasi very salty po ito. Pero iyan na lang talaga kasi parang kahit noon pa, yun yung pinaka-paborito niyang pagkain. At yun, pabayaan kasi naman masaya naman talaga siya dun. Ay, ako naman talaga hindi masaya sa ganyan. Hi guys, you heard my wife promise she wasn't going to say nothing while I was shopping, but you know that didn't really happen. Well, I don't see anything. For a little bit. Then she did. What did it say? Complaining about something. Huh? Complaining about something. Hello, can you slow down with the refrigerator? Good morning guys. Parang ang lakas ng hangin. Hala, nagbagyo talaga sa labas mga loves. Hala, what the heck? Does it have lightning? No, Roxy's been freaking for her. She's been following me around. I thought she wanted to go out, but she's following me around. I guess she's hiding somewhere. Oh my God, it's what the... Na, nagbagyo naman. Na, nagbagyo na. Don't stay out here long, love. No, it's very... No. Huh? You take this inside, watch this on the drop on it. Yeah. Na, natakot na si Roxy. Nagbagyo na, Rox. It's okay. Nagbagyo na outside. It's alright. It's not that bad windy, right? No. Na, Roxy came out. You wanna go inside, Rox? Come on, let's go inside. Come on, go inside. Go inside. Hey, go hide. Come on, hide. Oh my goodness. Nagbagyo na mga loves. Sobrang aga. It's 5 o'clock in the morning. Well, the rain start like 4. My chair is wet. I can't sit. Morning, guys. Bagyo. Beautiful time to be out. Tami love this weather, guys, like this. Nagising na lang ako sa lakas ng ulan. Tumakbo ako doon sa second floor para i-close yung window. Kasi si Tami always right. Maglaba na naman ako. So ngayon, maglaba. Alam nyo, i-share ko lang sa inyo mga labs ha. Yung ko sa Amerika is ipang-tapon nila yung mga sira, di ba? Itapon nila yung mga sirang gamit, mga ganon, mga damit, ganon. Pero itong asawa ko mga labs, pinakita ko na to sa inyo. So ngayon, naglaba ako. And look, gisi dito, butas dito. Ang laki na, lumalaki yung butas guys. Every time nilalabhan ko ito, ang butas palaki ng palaki. So ito yung damit na gusto kong itapon mga loves.
Pero itong asawa ko is attached. Na-attach talaga yung puso niya guys sa mga gamit na dapat itapon. Yung puso niya is ayaw bumitaw ba. Ganyan yan siya guys sa kahit anong bagay. Pero ito gusto kong itapon at hindi ko matapon-tapon. Alam niyo bakit? Kasi every time na meron siyang gagawin sa yard, hinahanap niya to. Alam niyo, dalawa po ito. So ngayon, hindi ko alam asan yung isa. Hindi niya mawala sa isip niya na tinapon ko raw, ganun. Pero hindi ko alam kung asan. Hindi ko tinapon kasi alam ko talagang mga gamit na ganito, palagi niyang masusuot kapag andun siya sa labas magtrabaho. Gusto ko na talaga itong itapon, mga loves. Hindi ko na mapipigilan kasi grabe naman talaga din ito, eh. Naku, grabe naman ito, oh. Yung gusto kong itapon, pero alam ko talagang mapagalitan po ako nito. Sagutin doon natin, be. Hello? What's wrong? You said you put the clothes in the car. Yeah, I did. I did. Okay, I just double checked it. Of course I did. did. See them when I opened the shop for the bags. Oh, of course I did. You forgot? I told you already how many times. Han, can I throw the working shirt you have? It's very bad. What? Can I throw the shirt that you use for yard work because it's really bad? I like that shirt. Anyway, I'm starting doing the laundry and I said, oh my god, this is really bad, Han. What are you laundry? Han, but I don't use it for working on stuff that's gonna get destroyed anyway. So, yes, I like it. I know if your heart is not really wanting to let go, I can buy you Raggedy another one, no holes. Yeah, no, I like that one. No problem. And you like the holy shit. Yeah, I got it. Bye. Love you. Bye. Love you to drive careful. Try. Bye-bye. Bye. No, ayaw talaga lang. Iwan ko na lang. I like it. I like it. I like it. I like it. Ganyan talaga yan siya mga loves. Oy. Naluka ako pero alam nyo, nasaihan ako kasi sobrang simple ni Mr. Nakakaluka pero nakakatawa kasi sobrang simple. Sobrang simple. So ngayon, ang araw na ito is maglinis lang ako kasi wala naman siya, no? Lalayas na naman siya, guys. Nandun siya sa New Rochelle, sa lugar kung saan siya lumaki. Doon siya magtrabaho, so which is 30 minutes away from the city. So, mga 1.5 hour, mga 1 hour and 15 minutes drive. Pero kung sa city ka, mapunta 2 hours plus traffic. So, tara. So, yun ang mga loves, no, iniwan na naman tayo ni Mr. So, kaya naglaba ako kanina pagkatapos dito para hindi ako makatulog sa buong maghapon. Dito ako sa aking garahian para naman linisin. But anyway, salamat po sa inyong panonood. Kita-kits tayo next time. Bye!